Matagumpay na naisagawa ang unang edisyon ng Central Luzon Tourism and Trade Fair sa Event Center SM City, Pampanga nitong Sabado, September 6. Pinangunahan ito ng Department of Tourism Region 3 kasama ng ilang lokal na opisyal mula siyudad ng San Fernando, bayan ng Mexico at ng Santa Ana. Ibinida sa aktibidad ang tourism destinations, festivals at mga ipinagmamalaking produkto ng nasabing mga lugar bukod pa sa seminars at cooking demo. Ayon kay Dr. Richard Dainos, Director ng Department of Tourism Region 3, isinusulong ngayon sa turismo ang pagkakaroon ng inclusivity. Nakakatuwang isipin, no, kasi meron ng collaboration na nangyayari. Ibig sabihin, malaking paniniwala nila sa turismo na makakaangat ang bayan at makakatulong ito sa kanilang mga economic activity. Napakaganda ng ginawa ng San Fernando, ng Mexico at ng Santa Ana. Isang halimbawa, no, yung collaboration for of course to emanate that aspect of inclusivity. Ito isang magandang hakbangin, no, para maitaguyod natin sama-sama ang turismo. Paraan din raw ang Tourism and Trade Fair upang makilala rin ng iba pang mga bayan ng Pampanga tulad ng Santa Ana. Dahil binigyan po kami na pagkakataon na ipakita, i-showcase yung Santa Ana product and ang aming mga destination tulad po ng St. Isidore, the Farmer and Resort. Ito po ay ang aming pinagmamalaking destinasyon ng aming bayan na Santa Ana. At ang aming festival po ay ipinapakita yung kultura at kung ano po yung significance na binibigay sa turismo ng bawat mamamayan ng Santa Ana. Napakalaga po na sinyo-case namin ito ngayon para po ipakita hindi lang po sa bayan namin sa Santa Ana, kundi po sa karatig bayan tulad po ng Mexico at San Fernando. Ito na ang ikatlong pagkakataon ng pakikipagkolaborasyon ng Mexico sa Tourism and Trade Fair at positibo ang resulta nito sa kanilang bayan. Bali po, in purpose na po nining Tourism Trade Fair is to promote the locals MSME na ma-promote kay makanini klaseng mall na maraguling food traffic na dati alam makikilala pero ngayon nga chula kaya ni makikilala lang dahil kay support na din ng SM. In Lakeshore naman po, kaka-open na pa po napon kitang park na. At katanda kayo po mag-visit ka rin for the minimal entrance fee mo po. Samantala, handa raw umagapay ang syudad ng San Fernando sa Karatig Bayan upang sabay-sabay na umasenso sa larangan ng turismo. Kasi yung San Fernando, alutan naman center yan eh. So, agkat no rin ang balen na magkailan makaring well-known product do. So, hindi mo po yan yung Mexico, yung Santa Ana. Siguro kayo tutukoy, Arayat, makanyan. Agkat na banda po, pamisan-misan na mo, itamo ang kiti Kapampangan, i-promote tala rin produkto tamo. So, pagkaintindi ko kanita pa, yung San Fernando, yung manimuno kay Makanyan. Uling pong tapos, nabanggit ko na sentro tamo, ang pong dakal tamong NGOs, ang pong city government officials and employees, talagang nagobrala para kanini. Nakatakda namang isagawa ang ikalawang Central Luzon Tourism and Trade Fair ngayong linggong ito sa SM City, Talabastagan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.